Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Max, Tanya Chinita. After 6 years, nagkita kami ulit ng first love ko. Ano daw pong update sa Cinder? Mamaya na. Feel good morning. Tawagin nyo na lang po akong Von Carlo. Or Von na lang po. 35 years old at single pa rin po ako. Alam na this. Siyempre, babae lang. Di po. Wow, sumasagot. Galing po kasi ako sa 5-year relationship na hindi po nag-work. Di naman po ako ng babae kasi loyal po ako parang si Uncle. Wala nang kumparahan. Pero bago po yung 5 taon kong karelasyon ay yung first love ko po na si Antoinette. Opo, call and teach. Nakadalawang babae lang ako sa buhay ko noon. Ayoko nung marami kasi sakit sa ulo lang yan. Four years din kami kaso naghiwalay po kami ni Antoinette dahil kinuha po siya ng nanay niya papuntang US. Nakapag-asawa kasi ito ng AFAM. At matapos nun, wala na po kaming komunikasyon. Until one day, bigla lang siyang nag-message sa akin. Wala, kamustahan lang. At sinabi niyang uuwi daw siya ng Pinas magbabakasyon. Na-excite ako, kulantits. At dito na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Beautiful girls all over the world. Mom! Yes, baby? Mom, I want to buy that. I want that also. Oh, so many people here in the... Where are we? In the mall. So this is Philippines. Yes, love, this is Philippines. So what do you wanna eat? I want to eat that pogi. Emmy! English. Foreigner Emmy. Sige. Yes, can you... Hi, Mom! Let's wait because Mom! there's somebody is waiting for us. Okay, Mom! Hi, Mom! May Ulit-ulit. may reservation? You have reservation, Ma'am? Yeah, we have a reservation but I don't know if... Ay, Tagalog pala. Di ko sure kung anong pangalan niya pinalagay yung reservation. May nakalagay for, Vonette, Ma'am.
Net? Vonet. Vonet? Yeah, I'm Vonet. Vonet. Von... Von and... Vonet? I'm Annette. But my name is Annette. Oh my God, pinagsama ni Von yung pangalan namin. Ikaw pala yun, ma'am. Kami, nandito na si Sir Yes. naghintay. Mama, what's Vonet? It's so... doesn't smell good, the name. Hi, Antoinette. Von! Ay. Von! Kumusta? How are you? I'm good, Wow, I'm good. you Ikaw? look good, looking good, ha? Parang... Ito na ba yun? Is this your daughter? Yes, Hi. love, Hi, please meet Tito Von. Von, please meet my very beautiful, gorgeous daughter. Hi. Hi. I'm pleased to meet you, Tito Von. You're so pretty. Tito Bon, You have Tito blue Bon. eyes. Thank you. Yeah. Those are contact lenses. I have brown eyes. Okay. Yeah. So, I'm hungry, Tito Bon. Are you going to Let's eat, treat let's eat. us? Oh, yes. Okay. Sit down, sit down. Waiter, can I order? Yes, ma'am. What's your specialty po here? Baby shark, baby shark. What do you want? I want something exotic because this is the Philippines, right? You have a lot of exotic people. What? Actually, I've ordered something, their specialty, lechon. Yung maliit na lechon. Yeah. Ano ba yun? Yung ginagano ng plato. Sige, lechon. Chinilyo ba yun? Kaya ba natin yun? Ay, Ubusin? tinubusin yan. Take out Mama, mo. I want that lechon. I'm seeing that in my black app. Okay. I always see that it's a Filipino food. Yeah, I want lechon. I want mechado. I want sinampalukan. At saka I want milk tea. I want lambanog. I want... Kaya ako lang ang nagpapalaki dito as a signal mom na ako. Kasi divorce na kami ng tatay niya nung afam kong napangasawa. Ikaw naman, ako na lang lagi nag-a-update sa'yo. Ako? After 1 year na umalis ka, yun, nagka-girlfriend ako. Akala ko din kami na magkatuluyan. So, ayun. 5 years din kami nun. Pero, 5 years? Tagal din ah. wala hindi rin nag-work eh. Siguro, Pero iba sayang pa talaga naman. yung laman nitong puso. Sino? Ewan ko. What are you talking about? I cannot comprehend. Can you baby, like ano ka put na? subtitle po? Am I a foreigner? O You're foreigner. You're half. You're half. Ang cute siguro, no? Kung ako yung naging tatay nito. what? Parang uulan. Na, Mama, what did Tito Bon say? just eat, okay? We will talk. He me and said your... you're so gorgeous and you look like a model and your nose is so pointed. Ano yung Not dala mo? like... eto nga pala. Uy! Gift ko for you. Yeah. Abango! Alam mo talaga. Siyempre, Versace. hindi ka naman nagbago ng pabango hanggang ngayon naamoy kita. Kaya para may kapalit ka na pag naubos yung gamit mo, di may Versace ka na. Thanks. Sorry, ako yung wala akong pasalubong sa'yo. Pero sige lang. Ako yung umuwi, ako yung dapat may pasalubong. Tito Bon! Yes. Ano pa tao? English please. English please. What is the name of your haircut? Haircut? I don't know eh. Barber's cut with a With a twist? twist. Ano, with a straight. It's not With a twist. with a straight. And you know my papa? My Yes, dad. your dad, oh. My dad. He is so bald. Oh. Yeah. He has an island here. Ay na.
Okay. Has an island here, but it's just one. But he's handsome like you. Oh, Yes, thank he you. looks good also. But mom and him separated because of indifferences and because they always quarrel and they fight over money, over relationship, over life, over cellphone, privacy, over maybe dad has someone other than mom, and my mom is so kind. Okay. Ang daldal ng anak mo, no? Uy, pasensya ka na, nakukwento niya na yan, lahat. okay lang yan. Sige, just go on. But it feels just a little bit bigger now. Alam ko pong magiging busy na rin si Antoinette Colantates dahil nga halos 2 weeks lang daw sila dito sa Pilipinas. Hindi na po ako nag-expect na magkikita pa kami ulit. Masaya na ako na okay siya at nagkita kami. Pero after 2 days, pa-out na ako sa trabaho. Dapat mag-boys night out kami. Kaso, ano Kim, tuloy? Kim? Oo, tuloy. Ano ba? Kailan ba tayo nag-postpone? No, Tuloy pwede tayo, ngayon, kita-kits bro. tayo, alas Sige, 6, tayo tuloy tayo, bro. Doon tayo sa VIP room, Yes. bro. Uy. Oo. Talaga, tatry tayo na chicks. May mga bago ba May doon? bagong bigay sa akin si Brandon. Make sure yung itsura niyan pag lights off, pareho sa lights on ah. Okay na, bro. Alam na alam ni Brandon yung mga taste nyo. Siya na ba? Ay, oo, si Brandon siya yung ahente natin eh. Sige, kita-kits ah. Oy, Bon. Ano? O, sige, Huwag mo kami okay lang. Indianin. Uy, teka lang. Antoinette? Ikaw ba yan? Bon. Oh, Hi. napadaan ka dito sa workplace ko. Sorry, did I interrupt you? Wala, okay lang. Hi okay lang. guys, my anong name meron? is Antoinette. I'm Antoinette. Hi, Ay, how's Antoinette, by the everyone? way, my first love, the ex pala. Ex first love. Oh, bro. Ma'am, you Yan, look so naalala ko beautiful. siya. Naalala ko siya. First love mo, yung nasa kinukwento mo US. sa akin. Paglasing ka Uy! siya, yung bukang bibig mo, Uy! hindi... Ay, sorry. Migil kayo. Nakakahiya. Oh, anong meron? Ay, yayain sana kita. Kasi di ba 2 weeks lang ako dito, pang 1 week ko na. Baka pwedeng yung 1 week, lumabas tayo. Sige. Wala. Hindi, may gagawin yata kayo. May Ay, wala. narinig ko kasi milakad kayo. Oh, yes. Milakad kami, mambababae kami eh. Punta kami sa VIP room. VIP room kami. Hindi. May bago si Brandon na spot. Hindi ako sasama. Actually, Huh? may lakad pala kami. First time yan, kung ganun. Una na kami, ha? Bro, Hoy! pasensya na. Ano ba kayo? Sabagay, kapag babae usapan, mas matimbang. Tsaka Una na kami, ha? Teka lang, okay ka lang? Okay lang ba? Sa'yo? Ayaw mo ba? Gusto, pero baka Sa iba na nga lang. Uy, ano? Wala, joke lang. Ako sa ibang lalaki. Alam mo naman, nag-joker ako eh. Sige, Namimiss Alam mo, miss kita. kita, Bon. Antoinette. Wala! Halos araw-araw na po kami nagkikita ni Antoinette Colantates. Sabay-sabay tayo magsabi ng sana all. Sana all. At dahil dyan, inaraw-araw niya rin ako. Sana all. Hanggang sa uuwi na pala at babalik na pala sila ng Amerika kasama ang anak niya. Nakakalungkot man pero ganun talaga.
Bango mo talaga. Teka. Bakit? Dali lang. Halika nga dito. Teka lang, teka. Ginigigil ako sa inyo. Oo, alam ko yun. Sige na nga, mamaya na. Ano yan? Bakit ka ganyan? Baka sa'yo ako eh. Pinagalingan mo, may countdown talaga bago ko umalis ah. Ay, Halika nga dito. Aray ko! Baka. lagyan mo ko ng kiss mark dito. Ganun ba yun? Hindi ko alam yun, pero sige na nga. Turuan mo ako. Paano ba yun? Halika. We had a good thing. Flight na namin tomorrow. Thank you ah. Bilis naman. Well, ganun talaga. 2 weeks na. Pero, ang saya kasi worth it yung 2 weeks kahit maikli lang. Pero, So yun na yun? Pag uwi mo, wala na? hindi naman wala na. Wala naman. Ano naman, mahalaga naman sa akin yung mga nangyari between us. But, yes, we have to go back to the regular programming. Yes. Napatawa kita. Yan yung na-miss ko sa'yo. Kasi, alam mo naman first and great love kita eh. Kaya, Umiyak ka ba? Huwag ka naman umiyak. Nahirapan ako eh. namimiss kasi kita. Parang ayokong tumigil tong 2 weeks na to na nagkikita tayo. Parang ayokong uminto. Wala eh. Ganun talaga. May mga bagay na temporary lang. Pero huwag mong isipin na nakakalimutan kita ha. Lahat ng memories natin nandito yun sa akin. Lagi ka mag-ingat. Ikaw rin, mag-ingat ka rin. Pag may time ako, i-update kita. Ingat ka. Mag-ingat ka rin ha. Yes. Bye, Bon. Bye, Antoinette. I'm gonna miss you. Thank you. Since I survived, I realized